Dalagang may mutya ng pangil ng pating sa bayang tabing dagat ng San Gabriel, kilala si Alona bilang pinakamagandang dalaga sa lugar, maputi, mahaba ang buhok na tila itim na sutla, at mga matang parang dagat, malalim at mahiwaga. Ngunit higit sa kanyang ganda, may kakaibang pang-akit si Alona na di maipaliwanag ng kahit sinong lalaki. Isang tingin lamang sa kanya, para kang hinihigop ng isang puwersang hindi mo matatakasan. Walang nakaalam, pero si Alona ay may tinatagong lihim, isang mutya na kanyang isinilang kasama ng kanyang unang hininga, ang pangil ng pating. Ang mutyang iyon ay isinabat ng kanyang lola sa isang kadena at ibinigay sa kanya ng siya'y 12 anyos, ipinagkatiwala ito ng mga lamang dagat sa ating lahi, ipagkakalat nito ang kagandahan at lakas, ngunit may kapalit ito, apo, babala ng matanda, sa ika-20 kaarawan mo, sisingilin ka ng dagat. Ngunit tumawa lamang si Alona, bata pa siya noon, at ang mutya, isa lang namang may kintab na puting pangil, parang ngipin ng hayop, pero kumikislap sa tuwing saysayad ang sinag ng buwan. 20 taon na siya ngayon, at ngayong gabi, sa mismong kaarawan niya, may kakaibang katahimikan ang dagat, wala ni isang alon, ang mga mangingisda ay di lumayag, ang mga aso ay tahol ng tahol, at si Alona, nag-iisa sa dalampasigan, suot ang puting best-idang tila gawa sa ulap, ay tumingin sa dilim ng karagatan. Sa ilalim ng kanyang damit, nakasabit pa rin ang mutya, mahal mo pa rin ba ako kahit anong mangyari? Tanong ni Alona sa kasintahang si Inigo, na kanina lang ay sumunod sa kanya mula sa kasayahan sa baryo. Oo, Alona, alam mong wala nang iba pang babae sa puso ko kundi ikaw, bakit mo na itanong? Sagot ni Inigo, hawak ang kanyang kamay. Ngunit bago siya makasagot, boom, isang malakas na hampas ng alon ang biglang tumama sa dalampasigan, nagpatilapon kay Inigo, napatayo si Alona ngunit nanatiling hindi natitinag ang ekspresyon sa mukha niya, parang inaasahan na niya ito. Mula sa dagat, isang nilalang na tila tao ngunit may balat na may kintab, may kaliskis, at matang pula, ang lumitaw, ang mga kamay nito ay may matutulis na kuko at ang ngipin ay para sa paglapnos ng laman, isa itong peteng tao, tagapagbantay ng dagat. Panahon na, anito sa tinig na parang hampas ng tubig sa bato. Lumuhad si Alona, alam ko, ako na ang susunod, napaatras si Inigo, ano to, Alona, anong hayop yan? Hindi siya hayop, wika ni Alona habang umiiyak, bantay siya ng mutya, noon pa man ay may kapalit ang kagandahan at lakas na taglay ko, sa ika-20 kaarawan ko, kailangan ko ng sumanib sa dagat upang maging tagapangalaga ng karagatan, tulad ng lola ko, at ng mga nauna pa sa kanya. Hindi, sigaw ni Inigo, hindi mo kailangang gawin to, tatakas tayo, aalis tayo sa San Gabriel. Ngunit huli na, ang mutya sa kanyang leeg ay nagliliwanag, dahan-daang bumabalot ang tubig sa kanyang balat, nagiging kaliskis, nagiging malamig, ang kanyang mga kukoy humahaba, ang kanyang buhok ay lumilipas ng ginto habang siya'y tumatayo sa tubig. Inigo, huling sambit niya, mahal kita, pero hindi ko kayang takbuhan ang kapalaran ko. Tinalikuran niya si Inigo at lumakad patungo sa nilalang, at sabay silang lumubog sa dagat na para bang isinilang siyang muli sa kailaliman. Naiwan si Inigo, basang-basa, luhaan, at walang magawa kundi ang tumitig sa gumising na dagat. Kinabukasan, ang buong baryo ay nagulantang, wala si Alona, nagtanong ang mga matatanda, naghanap ang mga mangingisda, ngunit walang makitang bakas. Ngunit may isang kakaibang pangyayari, tuwing gabi, tuwing buwan ay bilog, may babaeng naglalakad sa dalampasigan, maputing maputi, suot ang puting bestida, at sa leeg niya, kumikislap ang isang pangil na puti. Minsan daw ay may lumapit na dayuhan sa kanya, naakit ng kanyang ganda, ngunit kinabukasan, natagpuan ang dayuhang nalunod, walang mukha, at may kagat ng peteng sa dibdib, ang matatanda ng baryo ay bumubulong, si Alona iyon, ang dalagang may mutya ng pangil ng pating, isa na siyang bantay ng dagat, at simula noon, walang sino mang lalaking nangangahas lumapit sa babaeng iyon sa dalampasigan, dahil kung hindi, sisingilin sila ng dagat.
Lumipas ang isang buwan mula nang mawala si Alona, sa kabila ng katahimikan sa baybayin ng San Gabriel, may mga usap-usapan pa ring gumagapang sa bawat sulok ng baryo. Sa gabi ng kabilugan ng buwan, ang mga tao'y maagang nagsasara ng bintana, pinapatay ang mga ilaw, isinasara ang puso sa tawag ng dagat. Ngunit si Inigo, hindi pa rin tumitigil sa paghahanap, araw-araw, sinusuong niya ang dalampasigan, umaasang matatagpuan muli ang kanyang mahal, o kahit anino man lang nito. Isang hating gabi, habang siya'y nakaupo sa may batuhan, may narinig siyang tinig, mahina, parang bulong, parang huni ng alon na may dalang salita. Inigo, napalingon siya, wala naman siyang kasama, ngunit dama niya ang kilabot na gumapang sa kanyang batok, tumingin siya sa dagat, nandoon, sa di kalayuan, ang pigira ng isang babae, nakaputing bestida, basa ang buhok, at sa liwanag ng buwan ay kumikislap ang isang mutya sa kanyang dibdib. Alona, usual ni Inigo, sabay tayo, ngunit hindi sumagot ang babae, sa halip, lumakad ito palayo, papunta sa masukal na bahagi ng dalampasigan na tinatawag ng mga lokal na lungaw ng mga anino, isang kuweba na matagal nang pinaniniwala ang daanan ng mga lamang dagat. Hindi nagdalawang isip si Inigo, sinundan niya ito, tumakbo siya sa mabatong bahagi, walang pakialam sa hiwa at gasgas na natatamo ng kanyang mga paa. Alona, hintay, ngunit nang siya'y makapasok sa kuweba, wala na ang babae, tanging malamig na hangin, basa ang lupa, at ang amoy ng alat ng dagat ang sumalubong sa kanya, ngunit naroroon ang mga bakas ng paa, basang-basang yabag na tila kaliskis ang hugis, at sa gitna ng kuweba, may iniwang bagay, isang itim na kabibe, nakabukas, at sa loob nito'y may liham, gawa sa balat ng isda, at sulat na tila ginuhit gamit ang dugong kulay asol. Kung mahal mo ako, huwag mo na akong sundan, ngunit kung nais mong malaman ang katotohanan, hintayin mo ang ikalawang kabilugan ng buwan, sa ilalim ng tubig, may bagong mundo, ngunit tandaan mo, iba na ako, at maaaring hindi ka na makabalik. Napaupo si Inigo, hindi niya alam kung lalaban siya o susuko, ngunit isa lang ang malinaw, buhay pa si Alona, at may hinahanap siyang sagot. Sa mga sumunod na gabi, si Inigo ay hindi na nakikita ng mga tao sa baryo, pumupuslit siya tuwing gabi, may dalang lampara at kutsilyo, at palaging nasa tabing dagat. Hanggang isang gabi, nang muling magbilog ang buwan, narinig muli ang bulong ng alon, at sa huling ulat na narinig ng mga tao, may isang lalaking tumalon sa dagat at hindi na muling umahon, pero simula noon, dalawang pigira na ang nakikita sa dalampasigan tuwing gabi ng bilog na buwan, isang babae, at isang lalaking walang mukha, tanging matang bughaw lang ang makikita, ang matatanda ng baryo ay muling bumulong, hindi na si Inigo iyon, isa na rin siyang sisingilin ng dagat. Sa loob ng isang buwan matapos mawala si Inigo, nanambalik sa tahimik ngunit hindi payapang katahimikan ang baybayin ng San Gabriel, ngunit sa bawat gabing sinisikatan ng bilog na buwan, may mga aninong naaaninag sa likod ng alon, mga matang bughaw na sumisilip mula sa ilalim ng tubig, mga hakbang sa buhangin na bigla na lang nawawala. Si Lola Sabel, ang pinakamatanda sa baryo, ay muling tinungo ng mga kabataan upang humingi ng paliwanag, ngunit sa halip na sagutin sila, isa lamang ang kanyang sinabi habang hawak ang lumang kabibeng may bitak. Kapag ang dagat ang humiling ng puso mo, hindi mo na ito mababawi. Ngunit may isang batang babae, si Mara, pamangkin ni Inigo, na hindi kayang tanggapin ang pagkawala ng kanyang tiyo. Palihim niyang binuksan ang lumang kwaderno nito, at doon niya natagpuan ang mga guhit at tala tungkol sa lungaw ng mga anino, mga araw, oras, pati na ang posisyon ng buwan at agos ng tubig ay maingat na nakasaad, at sa dulo ng kwaderno, may huling tanong na isinulat si Inigo. Paano kung hindi siya inalipin, kundi pinili niya ang dagat? Dahil dito, nagdesisyon si Mara na sundan ang mga yapak ng kanyang tiyo. Sa kabilugan ng buwan, lumakad siya patungo sa lungaw, dala ang lampara at kabibeng itim na iniwan ni Inigo. Nagsindi siya ng kandila sa loob ng kuweba, at inusal ang dasal na narinig niyang binibigkas ng kanyang lola noon, dasal para sa mga kaluluwang ginapos ng tubig.
Biglang umalon ang hangin sa loob ng kuweba, mula sa isang pader ng bato, may lumitaw na daan ng puno ng mga bilog na ilaw, tila mga mata ng isda, at sa dulo ng lagusan, naroon ang isang dambuhalang nilalang, may katawang tao, ngunit may kaliskis sa balat at ang buhok ay gumagalaw sa ilalim ng tubig na para bang may sariling buhay. Mara, wika nito, bakit ka narito? Hinahanap ko si Inigo, tiyo ko siya. Ang Inigo na kilala mo ay wala na, sagot ng nilalang. Ngayon, siya ay tagapangalaga na rin, pinili niya ang mundong ito. Bakit? Umiiyak na tanong ni Mara, dahil may pangakong binitawan, at ang dagat, hindi nakakalimot. Sa isang iglap, lumapit ang nilalang, at mula sa ulap ng bula sa paligid nito, lumitaw si Inigo, ngunit hindi na siya kagaya ng dati, ang kanyang balat ay tila gawa sa perlas, at ang kanyang mga mata, bughaw na bughaw, walang puti, walang itim, ngunit nang makita niya si Mara, tila saglit siyang natauhan. Mara, bulong niya, bakit ka sumunod, tiyo, umuwi ka na. Hindi ko na kaya, pero, may kailangan kang malaman. Mula sa dibdib ni Inigo, kinuha niya ang mutya, yung sa bestida ni Alona noon, iniabot niya ito kay Mara. Hindi ako ang una, hindi rin si Alona, marami kami, at may paparating, mas malaki, mas malupit, isa itong nilalang na gumigising tuwing ika-100 kabilugan ng buwan, at ngayong buwan, gigising ito muli. Sa labas ng lungaw, nagsimulang lumindol ang lupa, umalon ang dagat, kahit walang hangin, at mula sa kailaliman, isang pulang liwanag ang umangat, tila nagbabadya ng gyera sa pagitan ng lupa at ng tubig, at si Mara, siya ngayon ang tanging saksi, ang bagong tagapagdala ng mutya, at habang lumilipas ang mga gabi, isang bagong bulong ang naririnig sa alon, ang mutya ay may tagapagmana, ngunit ang mutya rin ang susi, sa pagkawasak. Mula nang hawakan ni Mara ang mutya, hindi na siya muling nakatulog ng mahimbing, sa tuwing pamipikit siya, lumilitaw ang mga panaginip, mga lungsod sa ilalim ng dagat, mga dambuhalang mata na bumubukas sa kailaliman, at isang tinig na paulit-ulit na bulong sa kanya, maghanda ka, sapagkat ikaw ang huling tanikala. Sa bawat araw na lumilipas, unti-unti niyang nararamdaman ang pagbabago, mas mabilis siyang makalanggo sa tubig, mas malinaw ang kanyang pandinig tuwing malapit sa baybayin, at minsan, naririnig niya ang mga bulong ng mga isdang dumaraan. Isang araw, habang nakaupo sa batuhan, may lumapit sa kanyang isang nilalang, hindi tao, hindi rin isda, kalahating pusit, kalahating batang babae, may mga mata itong kulay pilak at balat na parang sinulid ng ginto. Ako si Lyra, Anito, isa sa mga anak ng diwata ng alon. Naririnig mo rin ba sila? Tanong ni Mara. Hindi lang kita naririnig, sagot ni Lyra. Pinili ka na ng dagat, kaya narito ako para ihatid ka sa lalim. Ang lalim, isang kahariang nakatago sa ilalim ng lungaw, hindi ito basta-bastang kuweba, kundi isang pintuang patungo sa dakilang daluyong, kung saan naninirahan ang mga nilalang na nilimot ng lupa, ang mga sigbin ng tubig, ang hanyango ng alon, at ang bantay ng sigwa. Doon dinala si Mara, sakay sa isang lumilipad na manta ray. Tinahak nila ang lagusan ng tubig na may buhay, mga pader ng alon na gumagalaw, humihinga, at nagbubukas para sa mga pinili lamang. Sa gitna ng lalim, naroon ang isang tronong yari sa mga buto ng balyena. Sa harap nito, isang matandang nilalang na babae, tila sirena ngunit may 4 na kamay, at ang buhok ay mahaba't bumabalot sa kanyang katawan. Siya si Reyna Saphira, ang tagapangalaga ng mga alon. Matagal ka naming hinintay, Mara, wika nito, ang mutya ay tanda ng kapangyarihan, ngunit sa kamay ng di handa, ito'y sumpa. Anong nilalang ang gigising sa susunod na kabilugan? Tanong ni Mara. Ang ulilang hari, ang unang anak ng dagat na itinakwil ng langit, isang dambuhalang hindi kayang pasukuin ng tubig o ng lupa, tuwing ika-100 kabilugan, ito'y nagigising upang hanapin ang susunod na tagapagdala, o wasakin ang mundo kung walang makakahadlang. Paano ko siya pipigilan? Hindi mo kayang mag-isa, sagot ni Saphira. Kailangan mong matutong makinig, hindi sa iyong puso, kundi sa mismong pintig ng dagat.
Sa kanyang palad, muling sumindi ang mutya, at sa liwanag nito, nakita ni Mara ang imahe ng isang batang babae, si Alona, ngunit sa imaheng ito, may hawak si Alona, isang pangalawang mutya, kulay itim, at may apoy sa gitna. May isa pang mutya, tanong ni Mara, at siya'y hindi mo kaaway, kundi kapatid sa sumpa. Sa kalangitan ng lalim, biglang dumilim ang tubig, at mula sa kailaliman, umalingaw-ngaw ang isang tinig, malalim, parang libo-libong buhawi ang nagsalita, muli akong babalik, at kayo ay aakyat sa aking lalim. Nagkatinginan ang mga nilalang, at si Mara, ay muling kumapit sa mutya, ang digmaan ay paparating. Nang humupa ang dagandong ng tinig mula sa kailaliman, bumalik ang katahimikan sa palasyo ng mga alon, ngunit hindi ito ang uri ng katahimikang mapayapa, ito'y nakabibinging hudyat ng bagyong paparating. Huminga ng malalim si Mara, habang patuloy na nagliliwanag ang mutyang hawak niya, ramdam niyang may koneksyon siya kay Alona, bagamat hindi niya lubos maintindihan kung bakit tila may dalang panganib ang batang may itim na mutya. Nasaan siya ngayon? Tanong ni Mara, ang tinig ay bahagyang nanginginig. Hindi ko alam, sagot ni Reyna Saphira habang unti-unting tumatayo mula sa kanyang trono. Ang itim na mutya ay hindi tulad ng sayo, ito'y hindi gawa ng dagat, kundi ng dilim sa ilalim nito. Si Alona ay isinilang upang maging balanse sa iyong liwanag. Kapag kayo'y nagtagpo, maaaring pagsanib, maaaring pagkawasak. Lumapit ang isang nilalang mula sa likod ni Saphira, isang nilalang na may mga mata ng pusit at katawan ng tao, may bitbit na lumang mapa. Ito ang daan patungo sa guhit ng walang hanggan, doon unang natagpuan ang itim na mutya, aniya, ngunit maging maingat ka, sa lugar na iyon, ang oras ay lumilihis, at ang alaala ay ginagawang bangungot. Kinuha ni Mara ang mapa, napansin niyang may mga lumang marka ito, mga simbolong hindi niya mabasa, ngunit tila pamilyar. Sa likod ng kanyang isipan, may tinig na bumubulong, alam mo na ito, matagal nang itinanim sa iyong dugo. Kung ako at si Alona ay dalawang bahagi ng iisang sumpa, paano kung tumanggi siya? Paano kung ayaw niyang lumaban sa ulilang hari? Tanong ni Mara, muling tumitig si Saphira sa kanya, ang apat nitong kamay ay sabay-sabay na kumilos, isa ay humawak sa kanyang balikat, ang dalawa ay nagpaikot ng tubig, at ang isa ay nagturo sa kanyang puso. Kaya nga kailangan mong makinig, hanapin mo siya, hindi bilang kalaban, kundi bilang kapatid sa layunin, huwag mong hayaang unahan ka ng takot, sapagkat ang mutya ay kumikilos ayon sa damdaming nangingibabaw. Mula sa paligid, nagsimulang kumilos ang mga nilalang ng lalim, mga sirenang mandirigma, mga bantay ng agos, at mga aninong kayang sumanib sa tubig, lahat ay naghahanda, lahat ay may iisang misyon. Habang papalayo si Mara, sakay sa isang dambuhalang kabayong dagat, muli niyang hinawakan ang mutya. Sa likod ng kanyang isipan, isang imahe ang lumitaw, si Alona, nakatayo sa dalampasigan, nakatingin sa abot dagat, at unti-unting binabalot ng itim na usok ang kanyang paligid, at sa loob ng itim na usok, isang pares ng mata ang bumukas, matang wala ng buhay, ngunit pan ng galit, ang ulilang hari, ay gising na. Ang hangin sa ibabaw ng karagatan ay mabigat, tila nagbabadya ng isang pagputok ng langit at dagat. Sa dalampasigan ng islang limutan, nakatayo si Alona, walang kib, walang galaw, tila nilamon ng sariling anino. Ang itim na mutya sa kanyang dibdib ay kumikislap, sinlakas ng tibok ng kanyang puso, ngunit hindi ito puso ng bata. Sa likod ng kanyang mga mata, may mga alaala siyang hindi kanya, mga boses na hindi niya kilala, mga sigaw mula sa kailaliman. Ako ba ito? Mahinang tanong ni Alona sa hangin, habang ang itim na usok ay unti-unting pumapaikot sa kanyang katawan, mula sa ulap ng dilim, unti-unting sumibol ang isang aninong hugis tao, matangkad, payat, at tila yari sa abo. Hindi ka na si Alona, bulong ng anino, isa kang sisidlan, isa kang pintuan, at ako ang nakatakdang pumasok. Ngunit bago pa tuluyang lamunin ng anino ang katauhan ni Alona, isang bahagyang liwanag ang pamunit sa dilim, liwanag na nagmumula sa di kalaywang alon. Dumating si Mara, sakay ng dambuhalang kabayong dagat, kasama ang mga bantay ng lalim.
Tumalon siya mula sa likod ng nilalang at lumusong sa mababaw na tubig, ang kanyang mutya ay nag-aalab, tila tumugon sa presensya ng itim na mutya. Alona, sigaw niya, naririnig mo pa ba ako? Sandaling natigilan ang bata, kumurap ang kanyang mga mata, parang may piraso ng kanyang sarili ang lumaban sa dilim. Mara. Ngunit muling sumingit ang anino, huli ka na, isa na siyang akin, hindi nagpatinag si Mara, lumapit siya, dahan-dahan, habang ang kanyang mutya ay lumilikha ng liwanag na tila nagpapalayo sa itim na usok, hindi ka sisidlan, hindi ka nilikha para sa kadiliman, isa kang bahagi ng balanse, at narito ako para gisingin ang totoong ikaw. Napangiwi ang anino, kung ganoon, ipaglaban mo siya. Mula sa anino ay biglang sumiklab ang mga hugis espadang itim, lumipad patungo kay Mara, ngunit bago pa ito dumampi sa kanya, pinalibutan siya ng isang bilog ng liwanag gawa ng kanyang mutya, at ng lakas ng mga sirenang mandirigma sa kanyang likuran. Kung gyera ang gusto mo, bulong ni Mara, handa kaming lumaban. Ang tubig sa paligid ay nagsimulang kumulo, at mula sa ilalim ng dagat ay umahan ang isang halimaw, higanteng ahas dagat na may 7 mata, ito ang bantay ng guhit ng walang hanggan, sumali ito sa digmaan, sa panig ng liwanag. Habang lumulubha ang banggaan ng dilim at liwanag, si Alona ay nakatayo sa gitna, ang kanyang mga mata ay kaliwat kanang nilulukob ng magkaibang puwersa. Pumili ka, Alona, pakiusap ni Mara, hindi kita pilit pero kailangan mong pumili, dilim o liwanag. Tumulo ang luha sa pisngi ni Alona, at sa huling saglit bago siya lamunin ng anino, isinilid niya ang isang hiyaw, isang sigaw ng kalayaan, sigaw ng pagpili. Hindi ako ari ninyo man, at mula sa kanyang mutya, biglang sumabog ang enerhiya, hindi itim, hindi puti, kundi kulay bughaw na tila pinaghalo ang liwanag at anino. Napatigil ang lahat, at sa gitna ng katahimikan, isang bagong tinig ang nagsalita, hindi kay Mara, hindi kay Alona, kundi mula sa kailaliman mismo, ang balanse ay nagsisimula, sa pagkakaisa, nagkatinginan sina Mara at Alona, hindi pa tapos ang laban, ngunit sa pagkakataong ito, hindi na sila magkaaway, magsisimula pa lamang ang tunay na digmaan. Ang bughaw na liwanag mula sa mutya ni Alona ay patuloy na lumalawak, waring isang alon ng kapangyarihan na hindi kayang pigilan, ang mga alon sa paligid ay napatahimik, at maging ang aninong kanina'y nagbabanta ay napawrong, natupok ng kakaibang siglang hindi nito maunawaan. Ang mga sirenang mandirigma ay lumuhad sa tubig, bahagyang natigilan, hawak ang kanilang mga sibat at puso, ano ito, bulong ng isa. Tumindig si Alona, hindi na ang batang tulala kanina, sa kanyang mga mata ay may ningning na hindi liwanag ng langit, kundi ng sariling kaluluwa, hindi ako pintuan, ako ang tagapamagitan. Lumapit si Mara, maingat, may halong pagkamangha at pag-aalala, Alona, anong ibig mong sabihin? Saglit na hindi sumagot ang bata, sa halip, tumingin siya sa dambuhalang ahas dagat na ngayoy nakatingin sa kanya, tila kumikilala ng bagong pinuno, tumalikod si Alona sa nilalang at humarap sa aninong nakatayo pa rin sa gilid ng pampang, hindi mo na ako kayang pasukin, sabi niya sa anino, dahil ang loob kong binuksan mo, ay akin ng sinarhan, imposible, bulalas ng anino, ang bughaw na liwanag, hindi iyan mula sa iyo, hindi iyan likha ng mundong ito. Ngunit ngumiti si Alona, tama ka, hindi ito sa akin, hindi ito sa inyo, ito ay galing sa pagitan ng mundo, sa gitna ng liwanag at dilim, sa gitna ng lalim. Biglang nag-alon ang dagat, tila tumugon sa kanyang salita, mula sa kailaliman, may umuusbong na liwanag, hugis bilog, parang dambuhalang mata, isa itong sinaunang nilalang, ang tagapagsukat, bantay ng balanse sa pagitan ng lahat ng bagay. Ang guhit ng walang hanggan ay nabuksan, bulong ng tagapagsukat, ang tinig ay parang kulog sa ilalim ng tubig, at sa unang pagkakataon sa 1,000 taon, ang tagapamagitan ay muling isinilang. Nagkatinginan sina Mara at ang kanyang mga kasama, sa gitna ng kanilang harapan, si Alona ay tila lumulutang, ang mga paang bahagyang nasa ibabaw ng tubig, habang ang bughaw na mutya sa kanyang dibdib ay patuloy na sumisiklab.
Ngunit ang anino ay hindi nawalan ng loob, kahit pa ikaw ay tagapamagitan, hindi mo kami mapipigilan, ang dilim ay hindi sumusuko, ito ay lumalaganap. Sa isang iglap, naglaho ang anino sa hangin, ngunit hindi ito pagsuko, ito'y pag-atres para sa muling pagbabalik, at alam ni Alona iyon. Babalik siya, sabi niya, at sa susunod, hindi na ako sapat. Tumango si Mara, hindi ka nag-iisa, mula sa likod nila, ang mga sirena ay yumuko, ang ahas dagat ay umikot at lumubog pabalik sa kailaliman, ang tagapagsukat ay muling naglaho, pero iniwang bukas ang guhit, isang paalala ng bagong yugto, at sa katahimikan ng dapit hapon, sa dalampasigan ng Islang Limutan, nagsimula ang kanilang paglalakbay, hindi para sa digmaan lamang, kundi para sa pag-unawa kung ano ang ibig sabihin ng balanse, at kung paano ito panatilihin sa mundong hindi na tulad ng dati. Ang gabi ay bumalot sa Islang Limutan na parang itim na belo, ngunit sa gitna ng dilim, ang bughaw na liwanag mula sa mutya ni Alona ay nanatiling gabay, tahimik ang paligid, ngunit bawat nilalang sa isla ay mulat at nagmamatsyag, tila bawat alon at hangin ay may pandinig. May gumagalaw sa ilalim, bulong ng isang sirena, si Nara, habang pinapaspas ang buntot sa tubig, hindi pa tapos ang gabi. Nagtipon ng mga sirenang mandirigma sa pampang, habang si Alona ay nakaupo sa isang batong basa, tangin ang mutya sa kanyang palad. Napakapayat niya sa liit ng katawan, ngunit ang presensya niya ay tila umuukit ng bagong batas sa paligid. Lumapit si Mara, may dalang telang pinatuyo sa apoy, pahinga ka muna, hindi lahat ng labanan ay kailangan mong harapin ngayon. Ngunit umiling si Alona, hindi ako mapapagod, hindi ito lakas ng laman, ang bughaw na liwanag, ito ay alaala. Alaala, tanong ni Mara, ng mga nilalang na nawala na, ng mga boses na nilamon ng lalim, sila ang nagsalita sa akin, at ako ang kanilang tinig. Sa di kalayuan, muling nagliyab ang hangin, isang masangsang na amoy ng asopre ang sumingaw mula sa kagubatan ng isla, muling naramdaman ni Alona ang bigat sa paligid, hindi na ang anino, kundi iba pa, isang nilalang na matagal nang nakatali sa mga ugat ng lupa, sa mga kalansay ng lumipas. Dumaan ang malalakas na pag-ugong mula sa loob ng gubat, mula sa likod ng mga puno, lumitaw ang isang nilalang, kalahating tao, kalahating bulok na kahoy, may mga matang walang itim, at bibig na ng sigaw ng mga nawawalang kaluluwa, ang bantay ng limot, sabi ni Nara, nanginginig, akala namin ay alamat lamang, hindi, sagot ni Alona, tumindig na tila tinatawag ng bagong hamon, siya ang nagpapakain sa anino, sa kanya nagsisimula ang pagkalimot. Lumapit ang bantay, bawat hakbang ay nag-iiwan ng bahid ng pagkabulok sa lupa, ikaw ang bagong tinig ng gitna, bulong nito, ngunit hindi mo ako kayang patahimikin, ako ang kalimutan ng mundo. Ngunit hindi umatras si Alona, sa halip, ipinikit niya ang kanyang mga mata at inabot ang lupa, mula sa kanyang palad, kumalat ang bughaw na liwanag, dumana sa ugat ng lupa, at hinaplos ang mga alaala, mga larawang matagal nang nilimot, ng ina sa baybayin, ng kapatid na nawawala, ng sirenang nagpakamatay upang iligtas ang bayan. Ang alaala ay hindi mahina, sabi ni Alona, ito ay ball na kahit ang dilim ay hindi kayang putulin. Napaurong ang bantay ng limot, sa unang pagkakataon, ang mata nitong mapurol ay nagkaroon ng liwanag, hindi ng galit, kundi ng gulat, isa-isa, ang mga ugat sa kanyang katawan ay nagsimulang masunog sa bughaw na liwanag. Ano ang ginagawa mo? Ungol nito, binubuhay ko ang nawala, sagot ni Alona, at kung ang dilim ay paglilimot, ako ang alaala ng lahat ng nawala. Sa huling sigaw, ang bantay ng limot ay naglaho sa usok, at sa kanyang pagkawala, ang kagubatan ay muling tumahimik, ang lupa ay hindi na amoy asopre, kundi amoy ng sariwang ulan. Huminga ng malalim si Mara, isa ka ngang tagapamagitan ngunit higit pa, ikaw ang paalala, ngumiti si Alona, pagod ngunit matatag, at kailangan ko ng tagapagtanggol, hindi ako laging sapat, tumayo si Mara sa tabi niya, tinutok ang sibat sa langit, kung ganoon, magiging sibat ako ng alaala mo, at sa ilalim ng buwan, nagsimula silang muli, ang paglalakbay ay hindi pa tapos, marami pang anino ang babangon, ngunit ngayon, may liwanag na sa gitna ng lalim.
Bumalik ang katahimikan sa islang limutan, ngunit ito'y tila isang pahingang may taning, ang mga bituin sa langit ay nagningning na para bang nagsasaysay na mga lihim mula sa kalawakan, at ang bughaw na liwanag ng mutya sa palad ni Alona ay naging tila pintuan, hindi lamang sa alaala, kundi sa pagitan ng mga mundo. May paparating na naman, bulong ni Nara, habang nakatingin sa kanluran, pero hindi mula sa ilalim, kundi mula sa himpapawid. Mula sa alapaap, unti-unting bumaba ang mga aninong may pakpak, mga nilalang na may balat na tila hinulmang ulap, ngunit ang mga mata ay itim na walang kabuuan, isa silang lahi ng mga tagalipad, mga mensahero ng hangin na nawala sa mga alamat ng matandang dagat. Ang mga tagalipad ay mga saksi, hindi mandirigma, paliwanag ni Mara habang inaayos ang sibat, kung sila'y naririto, may nilalamlam na rin ang hangin. Bumaba ang isa sa mga tagalipad sa harap ni Alona, ang boses nito'y parang hangin na dumaan sa bitak ng kahapon. Alona, tagapagdala ng liwanag, sabi nito, ang iyong mutya ay kumalampag sa mga harang ng himpapawid, ang lalim ay gumagalaw na rin sa itaas. Napakunot ang noo ni Alona, hindi ba't ang lalim ay sa ilalim lamang nananahan? Ang lalim ay hindi lamang kailaliman ng dagat, sagot ng tagalipad, ito'y bawat bahagi ng limot, sa tubig, sa lupa, at sa langit, at ngayon, sa pagbangon mo, ginaisang mo rin ang matandang hangin, ang ginamit na hininga ng mga ninuno, ngayon ay isang nilalang na gutom. Napalingon si Mara, matandang hangin, hindi ba't iyon ang kwento ng mga nawawala sa gitna ng bagyo? Tumango ang tagalipad, at ngayon, hindi na siya kwento, siya ay hangin na walang tahanan, at nais niyang silin ang mga alaala upang gawing ulap ng pagkalimot. Humigpit ang hawak ni Alona sa mutya, kung gayon, kailangan namin siyang harapin. Naglakad siya patungo sa mataas na bahagi ng isla, sa isang burol na tanaw ang buong karagatan, dito niya ibinaon ang mutya sa lupa, at sabay-sabay, nagliyab ang mga ugat ng mga puno sa bughaw na liwanag, tumindig ang mga sirena, ang mga tagalipad ay lumutang sa hangin, at si Mara ay pumanaog sa tabi ni Alona, sibat sa kamay. Mula sa malayo, dumating ang matandang hangin, isang dambuhalang ulap na may hugis ng mukhang wala ng alaala, umiikot sa ere at may matang naglalakbay sa bawat direksyon, ang tinig nito ay parang pagputok ng ulog na umiiyak. Kayong nag-aalaala, kayo ang balakid sa katahimikan ng paglimot. Ngunit si Alona ay sumigaw sa hangin, at ikaw ang bagyong pumapatay sa pag-asa, hindi ka katahimikan, ikaw ay pagkalimot na pilit naming nilalabanan. Hinugot niya ang mutya mula sa lupa, at sa kanyang tinig, lumabas ang alaala ng mga pinagtaksilan ng panahon, mga batang hindi na nahanap, mga pangakong nabigo ngunit hindi nakalimutan, at ang mga alaalay naging hangin rin, malinis, totoo, at matalim. Nagbanggaan ang dalawang hangin, ang isa'y malamig na ulap ng limot, ang isa'y bughaw na ihip ng alaala, at sa gitna ng unos, si Alona ay naging mata ng bagyo, ang sentro ng paghaharap ng limot at ng natatandaan. Sa isang huling hiyaw, bumulwak ang bughaw na liwanag, tinangay ang matandang hangin sa kawalan, at nang tumigil ang hangin, tahimik ang lahat hindi dahil sa pagkalimot, kundi sa kapayapaan ng naipaglaban, bumagsak si Alona sa lupa, hingal at pawis, yumuko si Mara, ainal-alayan siya, buhay pa tayo, ani Mara, at habang buhay tayo, may mag-aalaala, ngumiti si Alona, hawak pa rin ang mutya, sa gitna ng lalim, may langit din na dapat iligtas. Lumipas ang mga araw sa islang limutan, ngunit ang alaala ng laban ay nanatili, hindi bilang bangungot, kundi bilang paalala ng lakas ng alaala sa gitna ng pagkalimot, ang mga sugat ng lupa ay nagsara, at ang mga puno'y muling nagpatubo ng mga daong bughaw ang gilid, tanda ng bagong simula. Isang gabi, nagtipon ang mga nilalang ng dagat, hangin, at lupa sa paligid ng apoy sa gitna ng isla. Ang mga tagalipad ay muling bumaba, dala ang huni ng mga panahong hindi na ibalik, habang ang mga sirena ay umawit ng awit ng mga naligtas.
Tumayo si Alona sa gitna, ang mutya ay isinabat na sa isang tanikala ng ginto sa kanyang leeg. Ang liwanag nito'y hindi na matalim, kundi banayad, parang ilaw ng alaala sa dilim ng gabi. Hindi ito pagtatapos, aniya, dahil sa bawat paglimot, may kailangang magpaalala, at tayo iyon. Lumapit si Nara, may bitbit na sangang tuyo, at iniabot kay Alona. Ito ang huling bahagi ng ritual, isang alay sa langit, lupa, at dagat, isang sumpang panatilihin ang alaala, kahit kailan. Sinindihan ni Alona ang sanga, at ang apoy ay biglang umakyat sa langit na parang tala. Sa isang kisap mata, lumitaw sa kalangitan ang mga hugis ng mga mukha, mga ninuno, mga nawala, mga nakalimutan, ngunit ngayong gabi, sila'y naalala. Ang lalim ay hindi mawawala, wika ni Mara, ngunit ngayon, may bantay na ito, hindi mandirigma, kundi tagapagsalaysay. Muling lumingon si Alona sa paligid, ang dating isla ng mga lihim ay ngayon ay naging isla ng mga kwento. Sa hangin, may pag-asa, sa dagat, may panibagong alon, at sa lupa, may ugat ng alaala. Bago magsara ang gabi, tumingala siya, at sa ilalim ng mga bituin, mahina niyang bulong, kung sakaling kami makalimot, sana ang kwento'y muling magising, at sa sagot ng hangin, tila isang bulong mula sa kalawakan, hanggat may nagkukwento, walang ganap na nalilimot. Maraming salamat po sa inyong pakikinig. Huwag kalimutan mag-subscribe para sa update sa mga bagong kwento paparating.